Now guys, these are our ingredients. We have the sliced beef, and then dahil tuwang-tuwa ako na nakabili kami ng banana kahapon, dasaba, na pwede siya sa beef pochero, kaya naisip ko maggawa ng pochero guys. So this 5 pieces of saba banana cost 449 yen or 200 pesos, and then we have cabbage, yan yung cabbage natin, and then we have the bell pepper, onion, tomato, and naglalaga ako guys ng isang ayan ng pepper, yung mahaba kasi para lalo siyang maging mabango. So yan lang kasimple guys yung ating beef pochero for tonight. So guys, first we need to tender our beef. Kaya ilaga muna natin siya sa ating salad master. Konti lang yung ating water guys, para mabilis siya lumambot, and then dagdagan na mamaya pag hindi pa siya malambot ulit. And then kasi igigisa ko siya mamaya sa ating tomato, onion, and sa ating bell pepper. Igisa natin siya mamaya sa ating tomato, onion, and bell pepper para lalo siyang maging mabango after na malambot na siya. Ganun lang siya kasimple guys. So, let's wait for our beef na maging tender. Now guys, habang naghintay tayo na lumambot ang ating beef, na-slice ko na rin ang ating mga ingredients habang naghintay tayo. Ito ng ating saging na saba. Yan, namimiss na namin kasi kumain ng saging na saba. And then, ang ating onion, ang ating bell pepper, at ang ating green chili na ang isa hinog na. And then, our cabbage. Ganito lang guys, kasimple ang ating mga ingredients sa ating beef pochero. While waiting for our beef na mag-tender, ayan, slice na natin natin kasi medyo malalaki yung slice ko. And ako kasi, tigisang slice lang talaga ako pagdating sa beef. Ganon din si Kuya Jack. Halos 4 kami, hindi kaya ano lang. Mamaya yung kakainin ko dyan, halos vegetables lang. And then 1 slice ng beef. So, takpan natin ulit kasi mukhang hindi pa siya malambot. So guys, malambot ng ating beef. Igigisa na natin siya ngayon. Dito naman ulit sa isang salad master natin. Gisa natin siya dito sa ating isang salad master. So, naglagay na tayo guys ng konting oil. I-saute natin ang ating tomato and onion with our tendered beef. With our pinalambot na beef. Guys, ito ng ating onion and tomato. Kaya naglalaga ako guys ng tomato para yung ating sabaw mamaya ay may kulay na para siyang may sauce. Kasi pag wala siyang tomato, parang puti lang yung ating sabaw. So, hindi siya maganda tingnan. Para mas lalo pang masarap kasi ako naglalagay ng mga food enhancer. So, ilagay na natin ang ating beef. Isalunod na natin ang ating pinalambot na beef. At saka malambot talaga siya kasi pag hindi malambot, sayang hindi rin siya makain mamaya. So, isunod natin ang ating saging na saba. Kasi luto ng ating beef, diba pinalambot na natin siya. So, ilagay na natin ang ating saba. Saging na saba para madali na siya rin lumambot. And then, so, ilagay na natin ang ating saging na saba. Kaya guys, naisipan ko magluto kasi nga tuwang-tuwa ako dahil nakabili kami ng saging na saba. Halos mag 1 year na hindi kami nakatikim ng saba. At saka hindi ka makaluto dito ng pochero dahil wala ang saging na saba. So, dagdagan natin guys ang ating water. Guys, ito na guys. So guys, nalagay na natin ang ating saging na saba. So, hintayin natin siya na lumambot. Ilagay natin ang ating green chili na mahaba. Ang isa kasi nating green chili ay nag-red para lalo siyang maging mabango mamaya. So guys, tingnan nyo pag may siya na may tomato siya na nagisa siya sa kamatis. Nag-ano talaga yung kanyang sabaw.
Pakuluin lang natin siya. Tayo natin siya na kumulo ulit. Yan, malambot naman ang ating beef. Mamaya natin ilagay yung ating naiwan na ingredients, which is ang ating cabbage at ang ating bell pepper. Kasi yung bell pepper natin pwede na siya, overcook. Kailangan, pag malapit na natin siya tanggalin sa apoy, saka natin ilagay ang ating bell pepper. So, wait natin na kumulo siya ulit, guys. So, guys, open na natin ulit ang ating pinakuluan na beef with our saging na saba. So, lagyan natin siya, guys, ng salt to taste. Kasi kanina, hindi tayo naglagay ng salt. Ang natutunan ko pala, guys, ay yung beef pala ay hindi muna natin, para mabilis siya lumambot, huwag tayong maglagay muna ng salt. Pag malambot na siya, saka natin siya lagyan ng salt. Pwede tayong magbabad sa kanya ng konting toyo. Pero wag salt kasi matagal pala siya lumambot. Pero pag malambot na siya, pwede ka na ngayon maglagay ng salt. So, ito ng ating pinalambot na beef with our saging na saba. Tuloy lang yung kulo kasi hindi pa masyado naluto ang ating saging na saba. So guys, dagdag tayo ulit ng ating salt. Depende yun, guys, sa panlasa niyo kung ano kadami na salt kasi medyo matabang pa siya. So dagdag tayo ulit ng konting salt. Yan, guys, iba talaga yung kulay pag may kamatis. May ginisa na kamatis. So incorporate na rin natin ang ating cabbage. Ating cabbage na malalaki. First time din namin nagluto ng cabbage. Kasi palagi ginagamit ko pechay. Ngayon kasi beef pochero, kaya nakapagluto tayo ng cabbage. And ang cabbage ay mura lang rin dito. Malaking cabbage. Parang 88 lang yata siya kanina. Pero sobrang laki. Parang 40 pesos. Okay. So, wow, excited for our beef pochero. We'll wait for 5 minutes. Now guys, check na natin ang ating beef pochero. Ito na ating cabbage. For sure, luto na ang ating cabbage, ang ating saging na saba. So, incorporate natin ang ating bell pepper. Pinaka-last is our bell pepper. So, yan na. Luto ng ating beef pochero for tonight. Yan, guys. Sa ating bell pepper, lalong maging mabango ang ating beef pochero. Now guys, luto ng ating beef pochero. Magpe-platings na tayo. Hope nagustuhan nyo ang ating menu for tonight. Now guys, luto ng ating beef pochero. Hope nagustuhan nyo ang ating menu for tonight. Let's eat! Thank you for watching, guys. Please continue to watch, like, and subscribe our YouTube channel.